Ba't nandyan ka na naman? Hi ka naman dito sa camera natin. Ayan o. Oh. Pagkilala ko pala sa inyo mga tropa, yung alaga ko si Shake. Ayan o. Ay, ang makulit kong alaga. Shake na shake ka talaga. Ayun, magandang hapon sa inyo lahat mga tropa. At hindi naman tayo magbabalik sa ating pagbablog. At hindi tayo magbablog sa ating mga manukan. So mag-update tayo sa mga pasiso natin, yung mga all. At ito pa rin yung gamit natin na patukan nila with all. So 3 weeks. So 3 weeks na sila. So tanggal ito mga tropa. Tanggal yung nilalagay natin. Namang problema sa patuka dahil itong patukaan nila is habang nababawasan nila, bumababa kasi ayun so yun yung ginagamit natin na lagayan ng patukan nila mga tropa. At sa vlog pala na ito mga tropa may i-reveal tayo. So ito pala yung ginagamit ng mga malalaking farm katulad ng mga game farm. Ito yung sekreto nila. So madalas kasi na nagtataka tayo kung bakit na yung mga manok na mga nasa game farm is but quality. Ayan, bakit na quality yung mga manok nila. So ituturo ko sa inyo mga tropa kung ano man yung ginagamit nila. Kaya yung mga manok nila is talagang matitibay sa laban at talagang quality. Ganyan mga tropa. Oh, sunta mo pa. So yun mga tropa, si tatay dali nakita niya kasi yung mga gamit ko doon. Tayo naman magbibigay muna tayo ng patuka sa mga pasiso natin. So ito na pala yung mga sisiw natin na 3 weeks na, 3 weeks old. Yung mga tropa malalaki na sila. Ano sila? So ang bilis na lang lumaki mga tropa. Kasi nga unlimited sila sa pagkain. So walang tigil sa pagbibigay ng pagkain nila. Kasi yan kasi yung edad na mabilis silang lumaki. Yung tawagin na yun yung rapid growth nila. Ito, bibigay lang natin ito mga tropa. At nagbigay na rin ako kanina ng Vitamin Pro. Ayan ang Vitamin Pro yung binigay kong tubig nila. Ayan sila mga tropa, lalakas na lang kumain. Talagang gustong gusto nila yung patukan nila. So yun mga tropa, at nandito na tayo sa may courting area. So makita nyo mga tropa yung mga manok natin. So basang basa sila yung mga hita nila, yung basang basa ng ulan, basang basa ng putik. Kasi katatapos lang ng napakalakas na ulan dito sa amin ngayon. Makita nyo yung lupa, napaka basak pa. So yun, so ito yung vlog natin ngayon mga tropa, no? So ipapakita lang natin sa inyo kung ano yung sekreto ng mga malalaking farm katulad ng mga game farm, ganyan. So ito pala mga tropa yung ginagamit nila. Ito yung madalas nilang ginagamit sa manok nila, yan MIB. So para saan ba itong MIB na to mga tropa? Ito hindi ito pampatapang. So ito mga tropa ito ay isang pampataas ng ano ba yun? Yun, testosterone ng manok. Ayan, pampataas ng testosterone ng manok. Ayan. So kailangan kasi ng manok ito mga tropa yung mas mataas na testosterone, kasi dyan sila mas tumitibay. At yan din ang kailangan ng mga manok natin para agresibo sila sa mga kapwa nila manok mga tropa. Kasi mas the higher na mas mataas yung testosterone is the more na palaban sila mga tropa. At mas matibay sila sa laban. Kasi alam nila sa sarili nila na mataas yung kalidad ng testosterone nila. So ito yung
binibigay ng mga malalaking farm. At hindi lang ito mga tropa, kaya bakit na quality yung mga manok ng mga nasa game farm, dahil kung papansinin yung mga tropa, yung mga farm, di ba? Yung napakalawak na farm, makita nyo naman is napapanatili nila yung kalinisan ng kanilang farm. Kaya isa yun sa isang dahilan kung bakit na yung mga manok nila is quality at talagang wala kang masasabi, maganda ang laro at matitibay. Minsan sabi nga nila, ang manok kasi pag hindi dumaan sa sakit, mas quality ang manok ngayon. So, paano nila nagagawa yun? So, ang unang-una dyan mga tropa is kalinisan. Pangalawa, yung mga vitamins na binibigay, mga bakuna. At syempre, pag yan lumaki na, ito na yung binibigay nila. MIB. So, paano ba ibigay itong MIB mga tropa? So, itong MIB na to is injectable. Ayan, so injectable siya. So, bumili pala ako nitong MIB. Tapos may kasama na rin siyang, ayan, syringe, ayan o, may kasama na siya. So kapag bibigay pala nito mga tropa, isang beses lang sa isang buwan. Bubuksan natin itong syringe na to. Bago to, hindi pala buksan, kakabili ko lang kanina. Ayan. So ito mga tropa, sa loob ng isang buwan, isang beses lang tayo magbibigay. Tapos yung mga manok natin na to, ayan, mga running for 5 months, running for 6 months. Tapos yung mga broodcock natin, yung brood stag, lahat ng yan mga tropa pare-paras na 0.5 ang binibigay natin. Yan, 0.5. Kasi pag masobrahan naman natin sa ganito mga tropa, masobrahan natin sa MIB, babagsak yung katawan ng mga manok natin. Kaya dapat tamang sukat lang ng MIB yung ibibigay natin sa kanila. Kaya para sa akin, para sa akin, sakto na yung 0.5. Isang beses lang sa isang buwan. So hindi natin pwede palang pagsabahin yung vitamin B12 saka itong MIB. So magpapalipas tayo ng ilang araw o mga isang linggo bago tayo magbigay nitong MIB. Alright mga tropa, so titingnan natin yung mga ibang manok natin. Yung mga tropa, yung stag natin na yun, yung lapitan mo like. Ayan, yung camera woman natin sa like. Yan yung stag natin na 6 months na. Isang talisayan. So yan yung isang stag natin. So, tamang-tama, sakto na sa kanya itong bibigay natin na MIB. Pero yung pagbibigay, hindi ko na ipapakita sa inyo mga tropa kasi siyempre alam nyo na, baka mamaya madali na naman tayo sa monetization kay YouTube. Kaya hindi ko na ito ibibigay. Alright, so yan. So lahat ng mga manok natin mga tropa na nandito sa cording area, ibibigyan na natin lahat sila ng MIB bago tayo magbibigay ng patuka. So hindi ko na ipapakita sa inyo mga tropa yung pagbibigay, pero yun yung tamang pagbibigay nito, 0.5. Ayan, kasi 1 ml to mga tropa, 1 ml. So may nakalagay naman dyan na 0.5, may nakalagay na 0.4, 0.3. So yan mga tropa yung mga sukat na to, pero sa akin kasi mga tropa 0.5, saktuhan lang yun. So tandaan nyo, isang beses lang sa isang buwan. Yan, so yun lang yung vlog natin mga tropa. At sana may na pulot kayong idea sa aking vlog na to. At itong MIB, napakaganda nito, pampataas ng testosterone ng manok mga tropa. Alright, so see you po sa next na vlog natin.